Hello mga kapudibis! Today kakain po tayo ng Jollibee Style Fried Chicken. At saka beef steak. At meron po tayo dito ng rice. At meron po tayong Gravy. Ayan. Isa na lang pong special na araw ngayon dahil meron po tayong makakasama sa online collaboration ang aming bagong kaibigan na si Casey Blake. Ayan. Sa mga hindi pa po nakakilala sa kanya, panoorin natin to. Ang dinuguan. So, malapit na maubos yung kanin natin. Ganun din naman. Pechay. Ayan guys, napanood natin ang aking sisi na si Casey Blake. Opo mga ka-foodie, si Casey Blake po ay taga-Italy. Pero sa Pilipinas po ay taga-Jensan. Ayan, madaming mga isda doon, mga Yes, tuna. mga tuna guys. Opo. So mga foodie, bago po tayo kumain at magkwentuhan, mag-pray muna tayo. In the name, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Lord, Amen. In the name, Father, Son, Holy Spirit. Amen. Ayan mga kapudibis, malinis na po yung kamay namin. Kain na po tayo. Kain na po tayo. Yan. Casey Blake, kain na po tayo. Ang aking sisi. Magaganda yung mga kasama ko ngayon. Magagandang dilag. Si Casey Blake po mga kapudibis ay ano ko siya, mudra. Kamukha ko siya. Mudra. Sisterette. Sisterette. Yan. Sausaw natin sa gravy. Sarap. Ang unang subo ay para sa inyo mga kapudibis. Sisi, Casey Blake, para sa iyo ang unang subo. Kain po. Sarap. Sarap. Sarap ng gravy. Panalo. Sarap. Thank you sa nagluto ng ano natin, pagkain. Yung kapatid ko, si Tata. Galing niya magluto. Masarap pa. Sarap. At meron po tayong makakasama sa online collaboration din. Ang Marimar ng Pilipinas. Yeah. Ayan. Meet nyo si Marimar. Hindi ako si Marimar ngayon. Ako si Josa. Diyos. Josa naman ngayon. Diyos na naman. Yung ano natin, si ano yan. Ayan si Marimar. Si Casey Blake. Ayan. Beef Ayan, steak. si Casey Blake po pala ay friend ni Mother Shingu. Ano sila? Meron silang mga parang team, ganon. Alam mo yung ano sila? Team Italy vlogger. Ayan. Oo, yung nag-collab sila. Matagal ko na palang ano yan, friend. Nakasubscribe na ako sa kanya. Alam niyo, natutuwa ako kay Casey Blake. Siyempre, dahil dalagang Pilipina, Yeah. kamukha ni BBM. Natutuwa kasi siyempre, alam niya pag ganyan, di ba? Ang sarap nilang kausap, ang sarap nilang kabiruhan, saka masaya silang kausap. Masarap din kami kasama. Oo, masarap silang Habang kasama. buhay. Charot. At saka ano lang, alam mo kapag ano, yung salitang, yung alam mo ba yung, kunyari sa babae, tapos sa lalaki, yung iba yung iniisip nila, sa amin yung sinasabi yung, ano yon yung, parang green-minded, ganon. Iba sa amin yun. O, subo muna.
Ang sarap ng ano. Ito. Sa amin kasi, parang ano lang yung salita. Parang wala sa amin. Parang joke-joke lang. Diba kasi? Mm. Kaya maraming salamat sa online collaboration natin. Kain muna tayo. Gutom ako. Sarap. Hello po pala sa mga taga Jensan. Ayan. Kababayan niyo si Senator Manny Pacquiao. Mm-mm. Sarap. At maraming po salamat sa last nakakulab namin na si Vince and Nancy Channel. Maraming salamat po, Opo. ma'am. At sorry. It's me, Gretchen po. Thank you so much po sa online collaboration natin last time, mga sisi ko. Sa mga hindi pa pong nakalipat po kay It's me, Gretchen, bisitahin po natin sila at mag-subscribe na din po kayo. At kay Vince and Nancy channel po. Yan. Sa mga hindi pa po nakaabot sa kanila, panoorin nyo din po sila at mag-subscribe na po kayo. Mm-mm. Masarap din po silang kumain. Alam niyo po si Casey Blakes po. Ano yan? Napaka-supportive po niya. Nakikita niyo naman po siya lagi sa mga premieres, di ba? Mm-mm. Kaya nung nag-message po sa amin si Casey Blakes, sabi niya, Sisi, pwedeng humingi ng pwedeng mag-collab tayo, sabi niya. Syempre, dahil alam kong napaka-supportive po niya, agad-agad binigyan ko po siya ng schedule. Nagulat siya, sabi niya, wow, ang bilis, sabi niya. Sabi ko naman, syempre, Sisi, dahil deserve mo naman na paglaanan ka namin ng oras at bigyan ng schedule kasi napaka-supportive mo, di ba? Kaya yan, agad-agad, isang message lang po, binigyan namin kaagad ng schedule. Mm-mm. Kasi ganyan naman po talaga, di ba? Pag napaka-supportive po yung isang tao or channel po. Nasa luwa mo. Umiyak siya, guys. Hindi, nag-explain ako. Kala ko umiyak kayo. Hindi, grabe ka. Sa akin na lang pala. Di, Oo, pag- napaka-supportive kasi niyan. Si Casey Blake. Mm-mm. Addict to, no? Pinupunasan yung luha ko, nagsasalita ako. Kala ko umiyak siya, guys. Hindi. Kasi 'di ba ganyan naman talaga pag nakikita natin na napaka-supportive yung isang tao sa sa mga premieres o sa mga 'di ba? Sa mga mukbangers. So kailangan din natin silang paglaanan ng oras at bigyan ng schedule. Sarap. Ang sarap ng chicken. Kaya mga foodie-bis, sana po supportahan po natin si Casey Blake. Ayan. Napaka-supportive po niya at masarap po yung mga kinakain niya. Tsaka wala po kami napag-usapan na kakainin ngayon. Kung ano na lang po yung kakainin namin. Sarap ng ano. Sarap.
Mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan ang aking kasister na si Casey Blake. Blake. Mag-subscribe na po kayo sa kanya. Opo. Masarap siyang kumain at masarap yung kinakain niya. Magkala ang gravy. Sarap. Mga kaputi, mas masarap pa sa Jollibee. Sarap, oh. Pati yung gravy, malasang malasa. At si Casey Blake po ay, ano siya, Casey Blake po ay, ano siya, ano ba yan? Isa siyang event organizer. At saka, nag-host din po siya. Diba? Ang talented mo. At saka volleyball player ata siya. Pro volleyball player. Oh, tingnan mo. Sarap. Sarap. Pati ikaw din nagkakalat yung gravy sa bibig mo. Ha? Ba't din nagkakalat? Sa laki ng bibig ko. Kasya lahat yan. Sarap. Sabi ni naalala ko yung sinabi ni Mother Shingo sa kanya. Yung nag-collab sila. Sabi niya, babae Marot, sabi ni Mother Shingo, sasabihin ko kay papanoorin niya daw yung Alin? kay Casey Blake, siya yung Casey Blake, nahulog yung kan. Casey Blake, yung yung YouTube channel natin daw. Doon tayo na Kaya simula nun, doon ko na nakitang nagsusupport si Casey. Minsan sinasabi niya napupuyat na daw siya. Sa kakapanood ng mga premiere. Ganun talaga. Oo. Kaya sana po mga ka-foodiebis, supportahan din po natin si Casey Blake at syempre mag-subscribe na din po kayo. Pwede siya Ayan. tayo. Sa mga nakasubscribe po sa amin, muli, humihingi po kami ng suporta po sa inyo para sa aming kakulab na si Casey Blake. Sana po lipat po kayo sa kanya pagkatapos po namin at syempre po mag-subscribe na po kayo sa kanya. Deserve po niya yung na mag-subscribe po kayo sa kanya. Ayan. Sorry po. Kaya mga foodiebis, Casey Blake po.
Ayan. Ito na yan. Sayang. Gawin natin palaman. Burger. Casey Blake, para sa'yo ang last subo. Sarap. Sarap. Ayan mga kapudibis, huwag niyo pong kalimutan, Casey Blake po, subscribe, like, and share niyo na po ang kanyang YouTube, ay mga video niya. Ubus na po. Masarap po yung kinakain niya. At napakabait niya guys. Ganun din po sa amin mga kapudibis. Click nyo na ang aming bell. Mag-subscribe na din po kayo. Ayan. Naubos. Sarap kasi. Sarap. Sobrang sarap. Gravy pa lang. Panalo na talaga. Grabe. Bitin pa ako eh. O sige, bago po tayong magpaalam, gusto po namin i-shoutout ang mga members po natin. Sila Miran MJ, Mary Mukbang, Sally M, Mother Shingu, Sanderlia Family, Bajeng po, Ma'am Sheliza, Max Belia ASMR, Tatlong Yagit Vlog, June Pig, Honeymaze TV, Coach Foodie, Joby Tenorio, Ma'am Shirubi, Ash X-Pac, Simply Ching, at gusto din po namin i-welcome ulit si Jenja Kaiden ASMR. Ayan, thank you so much Sisi sa member ka ulit sa amin. Thank you so much po. At saka di ba si Sanderlia nagpalit na si Angry oo Bon. nga, hindi na pala siya Sanderlia, Hungry Bon. Ayan, sorry po. At gusto din po namin i-shoutout ang mga napaka-supportive natin friends. Sila Abby Calderon, Let Calderon, Rachel Calderon, Grace Calderon, Christine Cecil Ogawa, Sisi, I love you po. At kay Maria Chance Vlog, meron po siyang channel. Please, supportahan din po natin siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Yes. Kay Mamita Brianny Lagangan, Mamita, thank you so much po sa suporta. Catherine Gabiola Vlogs, Sheila Rojas, Sheila Almendras, Jing Suyat, Fernan Constantino, at kay Nancy Susan, Roda Medenilla, Angie Santos, Ella Barlao, at kay Jason Laksamana, Jocelyn Salalila, MJY II, Telma Benaventura, Tita Teresita Sia, Miss Cecil White, Tone for Joe Vlog, Ma'am Lily Bernarte, kay Delta Lacruz, Mrs. Ponit, Chicks TV, at kay Baby Angel. At gusto din po namin i-shoutout, nag-comment po sila Zem Boon from Netherlands, Elena Sita, Sally De Los Santos from Calgary, Alberta, Canada, at kay Camille Lee from South Korea. Pinapa-shoutout po niya si Mama Ne Tungol. Ayan. Hello po. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin. At sa mga avid viewer, silent viewer, at mga bagong nakasubscribe po sa amin, thank you so much po. At sa mga Pinoy mukbangers natin po. Yes. Thank you so much po sa suporta po ninyo sa amin ni Bibim. Muli po, Casey Blake po, sana po suportahan po natin siya at mag-subscribe na po kayo sa kanya. Pagkatapos po namin, lipat na po kayo sa kanya. Pakiclick na po yung notification bell po para ma-notify po kayo sa mga bagong videos po ni Casey Blake. Yes, ganun din po sa amin mga kapudibis. At sa Facebook page namin, ayan. I-follow nyo na po yung Facebook page namin at sa TikTok po namin, The Foodie V, at TikTok po ni Valerie. Yes, ayan mga kapudibis. Casey Blake po, huwag niyo pong kalimutan, click ang kanyang bell para lagi kayo updated sa mga bagong video niya. Ganon din po sa mga kapudibis, click yun na ang aming bell para lagi kayo updated sa mga bagong video namin. Kaya mga kapudibis, don't forget to like, share, and subscribe. Thank you.